Hello. Kamusta kayo? Fire signs, ano yung meron para sa inyo sa susunod na mga 7 araw? Okay. Dali lang guys. Naiirita ako tuwing may nakikita ko mga nakakapit dito sa ano ko. Kapitin kasi ito, velvet. Hindi ko alam. Lagi ko nga itong pinapagpagan pero ganyan siya. Hindi lang ako mapakali tuwing may nakita akong kahit maliit na fiber. Oh, pagpasensyahan nyo na ako. Ganyan ako ka OC. Okay, silipin natin. Ano ba itong mga paparating sa inyo next 7 days? Aries, Leo, Sagittarius. Kung bago kayo dito, don't forget to subscribe nga pala dito sa ating YouTube. Siyempre, huwag nyo na rin kalimutan yung aking Facebook, Instagram, and TikTok. Pakibisita, pakilike and follow na rin kung hindi pa po kayo nakaka-like and follow. At sa mga interesado sa personal readings, mag-send lang po kayo ng private message sa aking FB page. Yung link po na kailangan nyo sa aking socials nakalagay sa description below. Okay. Ano muna yung overall energy ng next 7 days ninyo, Aries, Leo, Sagittarius? Ano yung overall energy ng next 7 days ni Fire Signs? Be peace. Ooh. Okay, so patawarin nyo ako guys, since this is a new deck para sa akin, hindi ko pa to talaga nagagamit. I will read the description of this card. No, ano ba ibig sabihin itong Dove Spirit Bee Peace? Ito kasi yung overall energy ninyo. So the book says, Bee Peace, Oracle message, with her peaceful cooing, the gentle Dove Spirit invites you to embrace the energy of peace and allow compassion to warm your heart. You always have the power to generate peace within you, and the appearance of Dove Spirit is a reminder that today and every day is a good day to meditate, to quiet any turbulence within you as you embody tranquility above, below, and all around you. So, ibig sabihin, pwede nga dating sa akin ito is parang this is the time hindi para mag-stress ka kundi. This is the time to quiet your mind, to quiet your heart, no? Ikalma mo yung sarili mo, be peace. Ayan, no? To quiet any turbulence within you as you embody tranquility. So, you have the power this next 7 days, Aries, Leo, Sagittarius, na piliin mo yung maging peaceful instead na maging chaotic, no? Or uneasy, no? Ayan, no? Much may be happening to distract you, but you are called to engage it with the heart of a peacemaker. So, yun din yung isang pumasok sa isip ko kanina, eh. Pagkasabi niya na be peace. So, instead, ikaw yung mamamagitan, ikaw yung pinaka magiging mediator ng peace, ikaw ang gagawa. Pwedeng hawak mo yung, kumbaga, pwedeng ikaw yung maging susi ng kapayapaan dito sa sitwasyon na to. Kung ano man itong paparating sa inyo, Fire Signs, maaaring ma-encounter nyo, baka yun yung sinasabi. Ayan, oh. But you are called to engage it with the heart of a peacemaker, asking yourself, what would peace do? Can you agree to disagree? The peace you seek rises within and spreads out into the world. A spirit sends her messenger to remind you of the beauty of a harmonious existence with all that is. How beautiful and powerful is your compassionate heart. Okay, so minsan parang ang dating din sa akin ito is pagiging at peace sa kung anong meron ka sa ngayon. No, at peace with yourself, at peace with everybody else, no?
So, ano pa ibang surrounding cards? Okay. Now, most likely, yun nga, yung mga binanggit ko sa'yo kanina na you will be at peace or ikaw yung mismo gagawa ng way para ma-maintain yung peace. Ikaw yung magiging peacemaker or yun nga, you have to quiet your mind, your heart. Maging kalmado, maging at peace. Hmm. You could be dealing with a younger woman. Yan, kung sino man yan. Dealings or relationship with a younger woman. Spiritual love. Uy. So, this is a much deeper love. Spiritual siya. Hindi siya yung romantic love lang. Mas deeper. Pleasure with a close friend. O baka merong bonding with your BFF. Kung sino man itong close friend mo. Dog far away, a distant friend is thinking of you. Oh, naalala ka talaga nung friend mo. Baka bigla na lang susulpot yan. Kung magparamdam kung nasa malayong lugar siya na sa ibang bansa. So, pagdating sa iyong love life, tingnan natin yung energies itong next 7 days. Fire signs. Conflict daw. Clashing, differences, incompatibility. Naku, mukhang may discord sa mga magjojowa, mag-asawa, running, ghosting, disappearing, invisible. But instead na ma-address yung conflict ninyo, it seems na ipaiwas eh. No? Pwedeng paiwas kayo sa isa't isa o paiwas itong person na to instead dealing with the conflict. So, yan. Pwedeng ganun. Elusive. Oh, talaga, oh. Paiwas kayo, no? Instead na magtagpo kayo, lalo kayo mag-iiwasan na ito. Lalong walang masosolve na conflict, pwedeng lalong lumala yung conflict. And meron din ditong dishonest, trickster sa inyong dalawa. May missing in action, ayan, nagmi-missing in action. Shocking, thermal trouble, unexpected. Oh. Pwedeng hindi nyo in-expect na mangyayari itong ganito sa inyo or merong mangyayari itong next 7 days na ikakashock ninyo. So, probably hindi talaga maganda kasi, diba, masyashock kayo eh. Oh, sa tingin ko, mas lalong lalala yung conflict dito, yung distansya. At kasi lalong paiwas, whether kayong dalawa yung nag-iiwasan or yung person mo. Fire signs. Ano pa, mga energy surrounding you itong next 7 days. You have the 8 of Swords. So some of you will not deal kung itong mga drama na to, ano man itong conflict na to talaga. No? You will try to find a way out of the situation. Hindi kayo magde-dwell dito, yung iba sa inyo, or ayaw ninyong maipit sa ganitong alanganing situation kung kayo na talaga yung iiwas. No? I release myself from self-inflicted binds.
So ayaw mo, kung feeling mo matatrap ka dito sa ganitong situation, you will find and you will find a way na hindi ka maiipit dyan. Ayaw kasi ayaw mo eh. So maganda yan. At least hindi ka na matatrap sa ganyan sitwasyon. No. So this next 7 days, you will release yourself, fire signs. Sa kung ano man limitations ito na inaakala mo before sa sarili mo. Ikaw na rin mismo yung mag-aalis ng sarili mo sa sitwasyon na yan by changing your mindset, no? I trust whatever the universe brings me. So mukhang meron ngang paparating sa iyo and you have to trust the universe. Kasi kung ano man itong paparating sa iyo, no, ito ay talagang ipinadala for a reason. Maganda man yung ma-encounter mo kasi this is the wheel of fortune. Pwedeng this will be in your favor or hindi. Pero kung ano man yung ipadala sa iyo, napipil ko, no, na you will just trust the universe and talagang haharapin mo yan, no? And nakikita ko dito parang you are prepared for anything nakakaharapin mo. No, whatever it is na paparating sa iyo. Itong next 7 days for signs, ganun ka ka-bold, ganun ka ka-brave, and ganun ka ka-optimistic. Oo. I am guided and protected of my life journey. So mukhang may journeying na paparating sa iyo. It could be a beginning of something. Kasi this is the full. No? So parang dumadaan ka sa isang, pwedeng parang dumadaan ka uli sa isang proseso o parang nagsisimula sa isang bagay. No, kung ano man itong pagdadaanan mo, kung ano man itong bagong kakaharapin mo, it seems na you are ready. No? At alam mo na ikaw ay guided, ganung kalakas yung loob mo, no? Five of Pentacles. I am supported and never alone. Oh. So may mga time or may time itong next 7 days, fire signs, na pwedeng mag-isa mo lang kakaharapin yung bagay na yan, kung ano man yung paparating sa iyo. Pero you are confident na suportado ka ni universe, na alam mo na kahit literal na mag-isa ka lang na tinatahak mo yan or hinaharap or nakikipag-deal ka kung ano man yung dinideal mo sa mga susunod na 7 araw, eh, ganun ka kalakas yung loob mo. No, kahit na mag-isa ka lang, alam mo na hindi ka basta pababayaan. Confident ka, optimistic ka, positive ka. Oh, yun naman ang importante. No? So, ano yung magiging outcome kung sakasakali ng, ano, ng next 7 days ni Far Signs? Snake Spirit, time to heal. Okay. So, yung iba sa inyo, makarecover kayo. O mabibigyan kayo ng chance na makarecover. No? Ayan, ang ganda eh. Meron kang peace dito, which is yung overall energy mo and time to heal. So, mas pipiliin mo talaga yung peace na sinasabi nito. At yun yung mag-give way para makarecover ka sa kung ano man itong pinagdaanan mo. No? Ito na yung opportunity mo na buuin yung sarili mo, makabawi ka uli, mag-regenerate, makarecover, makamove on. Okay? So, ayan. Ito yung mga nakuha ko para sa inyo, fire signs, itong next 7 days. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to comment, like, share. Take care and God bless.